Yo, what's up YouTube? Meron lang akong gusto sabihin. Kasi yung mga ito mas matigas kami yung nanukumay. Asmat, sumula na rin mo kung nalaman ko pero kumakan. Ulo lang. Oo, kinani ko na nakaplat si... Bakit nga ba ako naging Pilipino? Kumusta yung mga kadyan? Ako nga pala si Paolo. Gusto kong bumusilak ang aking puso pagka Pilipino. Ito ang mga katagang iniisip ko kaya sa sulok ako ng aking bayan. At tinandaanan ng mga video na magpapatunay nito. Kali kay Sio. Chikinini talaga siya kung inggit ka. Umikit Parang ka. pasa. Okay? Chikinini talaga siya kung Naamoy inggit ko ka. na Umikit ang background. Pagharap ka na lalaki, ibibigay sa'yo bahay at lupa. Ay, hindi chikinini. Hindi. Pagmamahal, mabuting asawa, patinong mga anak. Wag chikinini yan. Kahit sino naman kaya magbigay ng chikinini. Pisilin mo lang yung leg mo na matagal. Magkamot ka lang, huwag ka maligo, magkakaroon kang chikinini. Bakit nga ba ako may chikinini po? Sunod, yaling kay Hanabi. E a bunda dela Naamoy ko na ang asim ng kanilang mga bulo. May tao pa sa likod. Bakit ito pinapanood sa akin? Man? Parang tatasikan ako ng buhok sa bibig. Talagang TikTok nakita ko na ayoko na yun. Bakit nga ba ako naging Pilipino? Bakit kailangan ko ito tignan? Mas mahirap pa ito kalaban kayo sa mga Espanyol. Mga kawan, anong ginagawa nyo? Sabi ko magbantay kayo. Ayoko na. Kada bayo nawawalan ako ng laman sa utak. Sunod. Okay, but sorry nilagay ko focus sa harap ng pepe. Mabuti ang lagay mo para magkaroon ng radiation yung pepe mo. Di na gumana. Huwag na kayo magparami. Sunod. Gusto kong punitin yung mata ko. Ayoko na. Sunod, galing kay Ken Minatuzak. Please help my fellow Filipino. Parang awa nyo na. Kailangan na nila ng tulong. Nawala na sila ng direction sa buhay. They have some rare disease Utin. Utin disease. cancer solved. Ayun nga. Diba, itapat mo yung phone mo. They can't tapukin control mo. their own lower body. Cancer sa utin affects brains. That's why they can control their... It's a big help for you if you donate some money. Mabuting puso ka, Ken. Maraming salamat. Gcash 09987. Huwag kayo maniwala sa scam yan. Parang yung pagbayo nila. Pagod na ako maging Pilipino. Pinili ko ba to? Oh, syempre, kasi masaya dito. Ang daming content. Untog mo lang yung edits mo sa sa screen. Tapos untog mo na rin yung ulo mo doon. Sunod! Galing kay Kay. Talikod. Sad boy, galawang sad. Masaya ka na ba? Hindi yan gagana pag totoong pulis na katapat mo kaya. Pero naiintindihan ko yan. Sunod. Galing kay Uvevwe. Oh, Shinram yun? Ako po, makaka-copyright na ako sa tugtog. Tofu. Gusto makakalma. Namimiss ko na yung mga ganito eh. Ayoko na lang bumabayo. Pagod na ako sa kabastusan. Tama na bastos. Dapat nilalagay mo yan bago pa naluto yun eh. Diba para matagal yung kulo? Ewan ko. Yun yung nabasa ko eh. Okay lang yan. Ganun na ba magtapon? Wala ka lalagyan? Okay lang. Ito yung mga itlog ng mga bayo ng bayo kanina. Basag na. Bugok na ang laman. Sunod. I want to eat your pancreas. Tapon mo na din yan. Diba? Nagbago na rin siya. Sana may character development. Sana may character development yung... Salita! Sana may character development din yung mga lalaki kanina. Sunod. Maraming salamat, Ali. Nakisidya. Doon tinutuli ka na albularyo gamit ang itak tapos sumablay pa. Kay KMJS. Gusto mo na? Mga magpapatuloy. Huwag kang iiyak. Dapat putulin din yung mga titi kanina eh. Masyado yung lang ginagamit sa walang kakwenta-kwentang bagay.
content. Sunod, galing kay Zach Alamson. Dear Emma, sorry Emma, hindi kita crush. Emma, kasi may iba na ako kung nararamdaman at hindi ikaw pa. Bakit pa ba ako naging Pilipino, Emma? Ang nararamdaman po ay si Inoy po siya, hindi pa capitalize siya, baka hindi yan malakas. Ang nararamdaman ng poso ko, poso negro at hindi ikaw kasi ang payat. Eh, ano bang masama kung payat? Grabe ka naman, hayop ka. Pighati at hindi ka kumakain ng gulay. Pero, sorry talaga. Eman? Naku, may pag-asa pa tayo, Eman. Huwag ka muna sumuntok sa pader. Pwede pa yan. Galing kay Justin. Pagod na ako maging Pilipino. Pero hindi tayo titigil at baliktad pa yung watawat na yan. Bakit ka ba naging food panda? Alam mo ba hanggang saan ang tapat ng bahay, kuya? Kung iba na ang GPS mo, naurong ha. Sunod, galing kay Hes. Tuklasi. Paluto, tignan ang larawan sa ibaba. Ano ang pagkakaiba nila? Piliin sa loob ng kahon. Lalaki, babae, malakas. Lagay ka dyan, mahilig mag-TikTok. Kaya para malaman natin siya yung totoo. Lagay mo dyan sa gilid pa, kulang pa yan. Ako po, malakas sa Twitter ang DepEd. Bakit naman? 2021 na. Hindi na ito ang tunay ngayon. Matapang ba yung gumagano? Ha? Matapang ba? Matapang ba to? Parang di naman. Pero, may paliham pa. Grabe. I would like to point out an error mistake in the SLM of health for grade 5 SPED in Palomoc Central Elementary School. Shoutout sa'yo. Siyempre, di ko lang papakita, pero shoutout sa'yo taga Palomoc Central Elementary School. Mas marami ka ng panarating kaysa sa mga bumabayo kaninang lalaki. On page 30 at, tsaka kahit hanggang ngayon, may in my opinion pa siya, di ba? Kahit tama na yung opinion niya. Diba sabi ko sa inyo, sa internet lahat may opinion, may mas basurang opinion lang talaga. Pero di natin binabali, wala ang mga opinion, walang kwenta kasi doon mo malalaman kung maganda nga ba ang opinion mo. Diba? Pinaglalaban mo pa rin yan eh. Para lagi kang bukas na mag-iba ang iyong isip pag may darating sa yung bagong impormasyon. Iba kasi pag na hindi ko na kaya, hindi na niya agad ma-accept. Maraming salamat, Miguel. Pero ka 10 punto sa akin, ikaw ang pag-asa. Tama nga, ikaw kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi yung mga bumabayo sa hangin na wala naman nabubuntis. Sunod, balik kay Gino. Sino nakapanood? Hi. Dito, May lighter ka? Wala, hindi ako nagsisigarilyo. Actually, I don't smoke. Gusto ko lang malaman kung nag-smoke ka. Ayoko kasi sa smoker eh. Okay. Sayang, gusto ko sana siya masagasaan doon sa likod. Di ko na gets. Kakabayo mo yan, kakachikinin mo. Di ko naiintindihan, pero wag na natin intindihin. Sunod, kala kay Sui, listens to rap, Jeje mo, listens, yaba, dili. Wala kang takas, kaya ganito kasaya sa Pilipinas. Pero alam ko naman sa ibang bansa, ganyan din. Ito lang yung sarili natin version. Alam ko mas matindi itong nasa pinakababa kasi nga maraming relihiyoso dito. Lalo na mga tito, tita, lolo, lolat nyo. Kaya na ganyan sila. Magpatato ka lang po, siya, demonyo. Demonyo ka, kampuni sa Thanos. Sunod. Kay Rodel. Oh, matapang ka. Pagsalita ka. Ilawan kita. May ilaw to. Ilawan kita. Umiyak. Oh. Matapang ka ba talaga? Oo. Paano mo nasabi? Oh, paano mo nasabi po siya? Tagal na nun. Grabe, 2 years ago pa yun. Tanong mo sa'yo. Oh! Practice na lang kita. Para malaman. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Di ka ba? Pumupula? Oo. Pumupula yung mata, oh. Ano bang matapang ng umiiyak? Oo. Sa labas nga tayo. Matapang ka. Matapang ako. Ano nga pinagkaiba ng labas saka dito sa loob? Matapang ako! Ano nga pinagkaiba ng sa labas saka sa loob? Ulti, tanga ka pala eh. Ha? Ay, tanga ka pala eh. Wala ka mo sa tenga. Dilaan mo yung tenga. Uy, kahit pa tayo, nga pala eh. Ay po, gago ka pala eh. Kaya ganon. Bulungan mo nga ng mga matatamis sa salita, tapos iwan mo. Malabang ka. Oo, talaga tayo. Anong panlaban mo? May baril ka. Kahit walang bar... Kaya ko naman. Kaya mo? Oo. Kahit basuka, kaya mong tapatan. Kahit ano, gago. Sigurado ka? Oo. Eh, si Kuya, pinag-trip ka na lang yung bata. Kahit pa. Ito na yung bata, syempre, wala kang buwang-buwag. Sa labas tayo. Oo, tara. Ay, nako. Tapang Ano ko pala eh. Malakas ka ba? Malakas ako bakit? Patingin nga, muscle mo. Kaya naman sa muscle ko. Meron ba abs? Wala pala eh. Umiiyak tama na. Ito na. Oh, Ilag mo yung pangalan. Ha? Sino pangalan mo? Kaya mo. Tawa ka pala eh.
Walang kwenta, mura talaga sa akin, gago. Gago ka pala eh. Bata lang talaga eh. Iba ang tunay na tapang eh. Yung alam mo kailan ka dapat lumaban at kailan. Hindi. May tapang na wala ka pupuntahan, di ba? Sinasimulat na. Pinukas natin. Gas kami ka ng umay. Sunod, galing kay Alvin. Sir, ano specs ito mabilis? Ako eh, kaya ayoko lang maging gamer eh. Lagi, hindi ito hinihingi ko. 5 oras ng panonood ng YouTube tutorial. Ito sasabihin mo pang ML at NBA lang. Ano bang kala mo sa akin? Gago ka pala eh. Di tayo bibigyan ng Oppo ng sponsorship nito, Leche. Sunod, kaya manood kayong ad. Galing kay Sarbieras. Ayaw tinang kahirapan. Ayan ang pagod na Titan yan. Kailangan inahanap niya yung pader palabas ng Pilipinas eh. Wala, diretso dagat yan. Hindi pa nga natin dagat eh. Kinukuha pa ng iba eh. So, sunod, galing yung grabe, feeling ko ang powerful ko doon sa part na lagi ako pwede. Di ba? Ako rin ako patay. Panoorin mo yung pinanood ko kanina simula ng mga 5 oras. Mamamatay ka din. Sunod, galing kay Patch. Umay na ako dagdag ayon sa mga comment sections ba to? Wala kaya naka-off yung picture sa akin sa comment sections ko eh. Kasi ayoko na makita yan. Galing kay Fretzy. Mr. Rodriguez. What is 6 times 5? 30. Get that 30, bro. Bumabalik na ako bakit gusto ko maging Pilipino. Magaling. Maraming salamat. Galing kay Aggravating. Ilang taon ka na? Sila ni po, Anak kita. Anak kitabi mo. Ako na. Ako na bahala. Sama-sama tayo. Sama-sama tayo sa Pilipinas. Hindi ko kayo pababayaan. Lalaban tayo. Leche, diba? Yun yung hinahanap na din yung pader na hinahanap kanina nung pagod na Titan. Sunod. At pahuli galing kay Joker. Mog Julio pagod. Lungkot, pigati, lumbay, hapis. Nasa dito nararamdaman mo ngayon na Pilipino ka. Pero diba, araw-araw pinapaalala nito na may pag-asa pa tayo umayos. So, doon natatapos sa ating mga, di ko lang kung ano yung mga dinaanan ko, mga video na nagpapaalala na ang peace sa Pilipino ay pigal. Doon tatapos sa ating mga video na buto like, share sa mga nagmamahal sa Pilipinas, yung friends, at huwag nyo kami subscribe. Paulo na mamaalam.